Ge. Ge. Paano kasi? Ano ka live? Ha? YouTube. Oo, ba't may maladag dito? Meron dyan. Dumadaan yan dito? Nakatapat sila, ay ano sila dyan sa may tapat, sa may taas ng Nepo, yung nakapark sila dyan. Eh, hindi na ata sila palibas-park. Saan? Doon, sa tapat ng Nepo. Kasi, May ikot-ikot na lang sila. ay, na po yan. Sa Bigo ka mag-live to. Bakit? Ano yun? Kung pinaglalaiban nila. Ayun. Kasi pag nakakapag sa social media ko, mas gusto ko gusto ko na sa isa. Huwag yung pagsasabay-sabay ito kasi ngayon pag medyo okay ka na sa isa, Wala ka na. ka. Pinili ko music. Ba't ang dumi? Wala kang ibang t-shirt? Sa magpuputi. Okay. Ha? Hmm? Ge. Alam ko ba?
Pagka ito, isa. Ayan. Ha? Oo. Kaya nakarot ako. Okay, di mo pa nakubos. Ano yun, hanggang lunch mo na yan? Init na. Ano na ngayon dito? Ay, pwede ka po. Kain na ako doon. Tangga daw. Pangalan. Sige. Sa ating kaya ka may first flight deliver ma. Sige. Kaya po po ng tumunta mo. 1.9 daw sa kanya. 1.9. Kailan po rin mama? Wala pa rin ako nila. Para yung therapy. Sa iyan to. Bakit? Tatlo na? Ay. Para yung therapy mo. Para yung mga tawag. Dadalawa na lang yan? Uy! Ingat. Dadalawa na lang. Kuya. Ay. Sinecheck na. Ano ba yung kwento yan?
Bakit? Bili siya agad. Nang? Kahapon lang, bilis nang ubus yung balat. Linggo ang dami kasi tao. Hindi, tsaka pag umaga dito, marami. Dapat 7:30 bukas na to eh. Anong oras kayo dumating? Alas 7:30. 7:30? Pasado. Ilan na nabenta nyo? Balat. Sa Ah, balat. sa pala? Balat mother. Pero buti na lang nung isang araw. Kahit ang konti ng tao, isa lang yung nagano. Basta naka-display dyan, nakibenta. Kaso naarawan na yung mga ano, Ricardo. Bawal na kasi iharap sa ako. Bawal na naman takpan, hindi na makita. Hindi, lagay mo na lang muna dito. Kasi Tumatawag o. Pero kalahati man na. Pero pag masyado malilit, naman na naman. Wala ko na. Wala ko na. Labak. naglabakan na wala. Ano siya? Ginano. Hindi naman nasira. Balat na. Long boy. Ilan na tayo? Ahitin pa. Ano ka to? Bilang sa rin. Ginanon mo rin yan? Ako ge. Lingan. Diba sabi ko? Kasi yung pinang-light ko ito sa akin. Ah. Ako liningan mo. Ako na lang. Sarap. Ako na lang ata. Ako na lang. Liningan ko na lang sarili ko. Hi! No, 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 no. Teka, balat ma'am. Isang daan lang yan ma'am. Uy, may ice. May bumili ba kahapon? Upo ka na dyan. Ano yan? Sabi kayo ng chocolate ah. Sa ano? Sa
madam? May pasali. Ano yun, madam? 70 dyan lang. May Ano yun, ma'am? Yes, ma'am. pasok sa ba? Hindi. Ano, tapos babalik ako. Sige. Oo. Siya po kasi nakakaalam. Ah, ang sugya ka? Sige po. Handa kami. Kaya ano na lang. Delikado niyo, ma'am. Madam. Hindi mababalik yun. Babalik siya. Hindi nagtanong dyan, bibili natin na yan kasi wala. Balat ka. Balat ka. Balat ka. Delikado po. Matika ka. Magkano yung nakita niyo 1.5 ate? Ha? Ano nga po? Babalik tayo. Magbibili muna tayo ng pang. Balat ka. Balat ka. Delikado po. Balik na si ate. Yung isa?
Alit siya? Akala ko 7:30 hindi pa tayo. 40 plus, 7:40. Mag-sinakot mo lang isa. Para matagal. Pag sinakot mo lang isa. Dumi na tuloy. May para mga magkulay yung ban ganyan, di ba? Yung eye color. Balat na. Basta running price ang kung tumaas o bumaba, basta running price. Sa katapusan pa naman. Sa katapusan pa naman, di ba? Tapos, pupunta. Ah? Wala, hindi ko kayo rin sa daan. Sinasabi ko na kayo. Balat na. Tignan natin na, basta running price na oh. Mamaya mag-isyo mo ng 90, tapos pagkatapusan eh, bumababak na. Kaya mo lang, may titingin ko. Okay, mahal mag-isyo ka na ng 90 kung nag-isandahan yung mangga. Talo ka. Paano yung baka? Mataba. Ay, Ate Jean! nasan na yung greyhound namin? Ala, inubo ka pa? Ala ka. Kasi yun, binibinibilang naman. Ala ka, nag-okay ka. Yes. Kasi ang presyo ng mga karaan ng dito eh. January pa ni 70. Ayaw ko. Hindi, kukunin ko yung Pico mo. Yung sabihin, yung January na inaano ka mo ng Pico, ayaw ko pa. Kasi syempre, ang presyo naman nila ng Pico ng January ng 70. Kaya yung Pico na yung Pico ng 70. Kaya kuha ko lang naman sa kanya dati ng Pico Cup. Ano lang naman, hanggang sa ko talaga. Juan, sige angkal.